mga kabeli. Yun o. Ay po. Hello po mga kabeli. Mga kabeli, nandito na tayo sa Pampanga. Yan. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Yes, makulay na buhay mga kabeli. So, tinangako natin sa team Kabelly natin, October 5, gagawin natin yung birthday ng dalawa, si Paring Kimpi sa si John Paul. Yan, si John Paul kasi birthday nung October 2. So si Paring Kimpi, birthday niya ng October 7. Yan. Time check, 10 AM ng umaga. So sana mapasaya ko sila. So kahit ano, yan John Paul, si Michael, Paring Kimpi. Yan. Good morning po. So si Jepoy dadaanan na lang natin mga kabeli. So naliligo pa daw po siya. Tapos sponsor natin, yan Ate Ellen Lee. Tapos si Sir Dave ng Washington, Tita Celia Bagay. Yan, thank you. Saka si Ate Weng Manlutak, nagbigay ng cake para sa dalawang birthday natin. Yan, napakasarap. Dahil mga sumusuporta sa amin, tuloy-tuloy sila. Saka yung pagmamahal na binibigay nyo sa Team Kabelly. Kaya saludo po ako sa inyo. Thank you po. Okay, tuloy na tayo mga Kabelly. Daanan muna natin si Michael. Jepoy. Ay, Jepoy pala. Asa ba si Michael? Ito po, mga kabeli. Okay mga Kabelly, daanan natin si Jepoy. Thank you. Tatay Kram, shoutout po. Ingat, thank you. Jepoy, mga katusok. Ayan. Masaya ba kayo? Masaya, kabeli. Thank you po. Maraming salamat po. Sino walang face mask? Salamat po. Yan mga kabeli, matagal ko ng pangarap ang madala ko yung team sa ganitong sitwasyon, restaurant. Gusto kong mapatikim sa kanila yung mga natikman na namin ni Michael. Kasi kami dalawa ni Michael, nakakain na kami doon sa restaurant na pupuntahan natin. So, pagkakaalam ko may discount po ngayon. Saka pag may birthday, may privilege po yung may birthday. Try natin mga kabeli. Ngayon kung sosobra yung budget namin, bibili kami ng pasalubong para sa pamilya nila. Okay, diretso na tayo mga kabeli. Hello po. Hello po. Good morning, kabeli. Masaya, kabeli. Ay po. Ayan mga kabeli, malapit na tayo sa SM San Fernando. Masaya ba kayo nakakain tayo dito ngayon? Masaya. Thank you po.
mga kabeli. You know? Ay po. Hello po mga kabeli. Mga kabeli, nandito na tayo SM Pampanga. Yan. Face shield. Yung QR code ah. Ano may logo pala ito? Hindi na ito. Wala siya. Ayos. Gutom na si Michael. So lalo na si John Paul. Gutom na. Face shield. Yun o, tumatakbo si paring Kimpi oh. Nasasagasaan eh. Michael. Ay po mga kabeli. So yun, shoutout nga pala kay Ate Nori. Hello po. Ate Gemma, Kuya Roy, Ate Ellen, Remy Hernandez, Robles family. Thank you. Kuya Rod Payad, saka Kuya Aris, Ate Jo. Shoutout po. Okay, thank you. Pasok na tayo mga kabeli. QR code, hindi na kailangan? Hindi na kailangan yung QR code, boss? Hindi na po. Sayang si Janjan. Dati kasi hindi ka pwedeng pumasok na walang QR code. SM Pampanga. Sayang si Janjan, tol. Balikan kaya natin. Lahi-lahi. So yan mga kabeli, hindi namin sinama si Janjan. Gawa ng kala ko maigpit pa rin dito. Kasi dati hinahanapan kami ng QR code. Yun tama? Yun kabeli, papasalubungan na lang natin si Janjan. So Robinson Pampanga. SM Pampanga. Ken. Pampanga. SM Pampanga. Parang tubig na lang yung ano, yung alcohol nila. Silver wings. DDO. Sa bagay mga kabeli, safety na rin si Janjan kasi ano din naman po eh, special need si Janjan. Kaya okay lang din nasa bahay siya. Yun. Michael, masaya ka? Po mga kabeli. Masaya ka? Oh, masaya po. Talong ka nga. Parang ngipil inalamig. Parang hindi sanay doon sa kanila. Sa kanila malamig eh. Okay. Dapat meron tayong ganyan, no? Mahal pala. Yun o, Belgian waffle. So mga kabeli, dahil nakadilaw si John Paul, siya man lilibre ngayong araw na to. Hello po mga kabeli. Yan, birthday ng dalawa. So celebrate natin. Tama ate? Kailan ang tawag dito, Gel? Elevator mga kabeli. Ano na? Elevator po yata yan. Escalator to, tol. Oo. Kaso
Di ba escalator yan? Ha? Ay po. Kaya yan ah. Ha? Saan? Kabelly, naliligaw na ako dito. Lagyan din ng SM Pampanga kasi. Shoutout sa inyo, sir. Vlog. Opo, sir. Pare, shoutout sa inyo. Shoutout po, shoutout. Ano yung bandit ah? Shoutout. Ano? Shoutout Joby kayo ng Garcia, happy birthday para. Shout out. Happy birthday. So yan mga kabeli, Yaki Mix na lang po. Doon na lang kami napadpad. Yan. Kala ko Vikings yun nandito, Yaki Mix pala. So yan mga kabeli, nasa Yaki Mix na tayo. So dito namin gagawin yung birthday ng ating Team Kabelly. Yan, Kimpe, saka si John Paul. Tara. Table 4-5. May birthday po ba sa inyo? Meron. Kunin ko na lang po yung ID. Pare ID mo pare. Bali 638 po yung rate na. Okay, 638. Yes. Hi. Follow na lang. Hello po. Yeah. Bali, naka-separate pa yung ibasanan. Yes po, tatlo po dito, dalawa po dito. So, hindi pwede magsama na lang kami 5 dito. Sama na lang po. Doon po. Sige. Sa isang table na lang nga. Ayan, okay dito. Sa mga kabeli, ayun yung Ferris wheel. Ayan. Sa likod ng SM SM Pampanga. Sa mga kabeli, tapos may cake sila. Sila paring Kimbe sa si John Paul. Yan ha. Galing kay Ate Weng Manlutak. Ayan. Thank you Ate Weng Manlutak. Ganda na po kayo mag-start sa buffet appointment over. Okay, start na yung oras namin. Bali, Itong wax paper po okay na po yung fix. kuya 3 hours kami ano? Po. 3 hours na only. Bali, 11:30 po nag-start. 2:45 po yung pull. So mga kabeli, 3 oras tayo rito. Wala tayong gagawin kung hindi kakain. Sarap po mga kabeli po. Ayan, John Paul ha. 3 oras. Buksan nyo yung cake para makita ni Ate Weng Manlutak. Ayan. Idol, may kumakanta ba rito? Wala. Birthday song lang po. Yung lakas tama. Pwede natin pa. Wala. Laklak. Ay po mga kabeli. So ayan, mamaya mga kabeli, pakakantaan natin itong dalawang pogi natin. Ayan siya. Sarap mga kabeli. Hindi ko pa nga kumakain, masarap na. Ayan yung table namin mga kabeli. Ayan. You know, Black Forest mga kabeli. Okay, mamaya mga kabeli, pakantaan natin. Kakanta daw sila. So ano lang, music lang. Yung kay Jepoy, ano pa dito ang tama mo? Yun o. Wala natin laman mga kabeli.
Kabelly, piso. Dorot mo. Yes, salamat po mga Kabelly. Maraming salamat po. Wala nang laman mga Kabelly. Sige kung ano. Mga Kabelly, hindi pa nagre-refill. Wala kami makakuha. Kuya, wala pa refill. Wala naman laman eh. Ayan o. Ayan mga Kabelly, nagpa-refill tayo. Korita kingga ka? Agad. Ako mamang nasi. Wah, yan nga po, yung nga kagad yung Salamat po. Bro, mga Kabelly. tinapay yan, Kel. Tinapay yan. Gusto ko yung mahal nung. Eto, dimsum mo. Ito nga, Kabelly, paborito ko to. Chicken feet. Yung mga boys natin, nagkakagulo. Tol, ito. Te. Ay, paa. Favorite din tayo kaya. Pa-refill kayo. Dapat tininggawa mo nasi ko yun. Tininggawan yung nasi. Okay na to, balik na lang tayo ulit. Nakainumin na ako. Kabelly, sige, parang Kimpi kumukuha ng pansamji. Tignan natin. Tol, ito po, meron pa dito. Tara, kaya natin. Alakasan. Kuha ko lang. Jadi manipan na agad, ha? Buat tayo soy dish nila. Okay lang po kasi bawal kasi yung camera po sa food po. Pasensya na. Kapin nga ba? Mamaya na, anong tetin, parehas tayong gutom. Kabelly, kain tayo. Ayan o. Yan na. Yan po mga Kabelly. Toyaki mix, Pampanga. SM Pampanga. Ano? Sundero. Karali ka karali. So mga Kabelly, 2 oras may tayo rito. Nakakuha ka na na. Dahil hindi na marunong mag-chopstick, mag-kutsara na lang tayo. Hindi ka.
na agad eh. Ako. Ayun po. Tama po. Pinya pala yun. Wala ko na Maria. Diba tayo? Kumakain na. Ayun na kanya kami. Pati na kami. Ha? Pang ba na? Para. Kaya mas maganda sa akin na inan natin dati kaya kapag maliit. Marami daw na po. Basta meron. Nasaan yung lumot po? Ipakita mo. Ano ba Kabelly? Lumot dagat. Pwede ka pa lumot. Hindi kasama lumot daw. So si Michael Babeli, nag-refill na po. Lumakas kumain si Michael, ano? Kahit po ng Kabelly. Thank you po. Look. Look. Oh, ano naman? No. Yung mga gantong experience mga Kabeli, mahirap na rin minsan. Yan na, ito, mahirap kalimutan. Magkakasama yung team, tapos pupunta sa gantong restaurant. Bira lang naman po nangyayari sa amin. Yan. Salamat sa mga sponsor. Tita Celia, Ate Helen, saka si Ate Weng Mandutang. Ha? T-shirt na po si Michael. Hello po mga Kabelly. Sarap po. Nasa'yo po. Thank you po. Ano mga Kabeli? Dalawa refill na. Pangalawa. Kain po.
Bubelo lang, bubelo ano? Bubelo. Nawawa, puta, ba't naribag sa kamo? Halo-halo mga kabeli, halo-halo. Paano yan po yung Ito, Ito, ubi. Magagawa ko na ng dalawa-dalawa lang para makuha. Dalawa-dalawa lang. Oo. Dalawa-dalawa lang. Bata. ay kumakain ko pa na ano. Wala, wala. Bata. Kabeli. Gumagawa ng halo-halo yung mga team Kabeli. Si Michael ayaw? Ani yan, ani. Honey syrup. Tapos nandito yung mga samji. Yan. Hanggang dun. Sa mga Kabeli, konti yung pagkain. Gana marami daw ano. Marami daw absent na empleyado kaya konti yung naka-prepare na food. Ayaw makamanta ka din. Ako rin Kabeli. Chef A Vlog po. Shoutout po sa mga madam natin na yun. Madam, shoutout po. Kabeli, kukuha akong ice cream. Yan. Hello po. Pwede na yan. Gatas po. Gatas ng Halo-halo. Ang paturaw ng kinain. Jampol. Halo. Parang professional ah. Honey. Ate ako 20 pesos. Hello po. Ako ate, 20 lang. Magkano sa'yo, sir? 20. Bibili tayo ice cream 20 pesos. Ano yung Selecta din yan eh no? Opo. Ayan. Mga Kabeli, product ng Selecta. Kasi nung nasa coffee shop ako, yung vanilla ang ginagamit sa prop. Ito vanilla to yan ah. Opo. Anong YouTube channel niyo, sir, para masusubscribe po kayo? Ito po, ito. Sige po. Kasi nahilig din ako mag-ano ng YouTube eh. Sige po, makikita mo na yung ano mo ngayon. O, shoutout ko muna. Ano? Sumapa ako. Ote, 10 piso lang sa kanya. Parisang soup lang yan, sir. Ayun o. Magkano sa'yo? 10? Ang ganda ng ano, sorbetera. Sabi mo na lang, sir. May kahit na mga customer pupunta sa Yaki. Ayan. So ayan na, ini-invite ni ate lahat ng viewers, lalo na yung mga nasa abroad na viewers natin na pag bumisita kayo sa Pinas, ayan, try nyo Yaki Mix Pampanga, SM Pampanga. Yun o. Thank you ate. Lagyan mong gatas tol, masarap. Okay na, Jeff. Lagyan mong gatas. Ha? Ayaw mo? Tamaan mo. Nakabeli, ayaw lagyan ng gatas ni Michael yung ice cream.
Ang daming tao mga kabeli. Sarap. Jampol lang malakas. So dessert maya maya mga kabeli. So nakaisang oras pa lang tayo. Yung 3 oras susulitin ni Jampol dito. Ice cream mga kabeli. Hello po. Hello po mga kabeli. Yan. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ayos mga kabeli, thank you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hello po mga kabeli. Okay. Blow the candle, sabi kayo. Thank you po. Thank you mga kabeli. Happy birthday mga kabeli. Ate Weng, thank you. Thank you po. Tita Celia Bakit, Ate Ellen, thank you. Thank you kayo. Thank you po, Sir Dave. Thank you po, Sir Dave. Maraming salamat po. Ay po eh. Salamat po. Happy birthday. So yun mga kabeli, tapos namin kumain. Ayun mga team Kabeli. Thank you po. Eh maya maya mga kabeli lalabas na kami. Bibili daw ng pasalubong tong mga team Kabeli natin sa mga misis nila. Eh ikaw Jampol, bilang mo yung lola mo. Mamaya po. Kahit french fries lang. Isip ako. Bag mo? Pag-iisipan. Kung anong ibibigay ko. Akala ko pag-iisipan mo kung papasalubungan mo lola. Pag-iisipan pala niya kung anong bibigay niya sa lola niya. Eh Michael, ikaw, si Tatayo, pasalubungan mo. Order na lang po. Hello, tatay. Yan okay. Mga kabeli, kita-kita tayo maya-maya. Tingnan natin ano mga pasalubong na ito mga to. Thank you. Mga kabeli, palabas na tayo. Busog na busog ang team. Ate, salamat po. Thank you. Subscribe ka na lang. Welcome po, Michael. Hello kuya. Kamusta kaya? Ayos lang. Sabay pa ba ng face shield? Yan mga belly, Yaki Mix. Eh mga belly nagyayaan maglibot muna yung mga bata. Bibili daw ng pasalubong sa mga Hi po mga kabeli. minamahal nila. Yung table. Sabi yung ano pa lang nun, yung charger pa lang nun, nagkakahalaga na ng lipo. Ha? Apple Store. Nasaan? Oh, daming tindahan ng cellphone. Pauso mo po dito dyan. Ay, hello! Shoutout po pala sa inyo, guys!
guys! Na? Donut. Ah, Krispy Kreme donut. Bakit ba tinawag na Krispy Kreme donut yan? Hindi ko din po alam mga kabeli. Piniprito. Hindi naman crispy yung tingin niya. Piniprito ba? Apple. Ah, apple. Mahal yun. Ah, Burger King oh, yellow cab. Hoy, bili ka, yellow cab ka na lang oh. Ayun mga Kabeli, pauwi na tayo. So si Jepoy bumili Jollibee. Yan na, si Janjan dinala natin ng Jollibee si Janjan. Tapos si ano sa'yo? Krispy Kreme. Sa'yo? Wala pa po eh. Bibili daw bag si Michael. Tapos si parang Gimbe ano sa'yo? Gatas po, gatas. Bibili daw siyang gatas. So okay, uwi na tayo mga Kabeli. Yan. So yung pinambili nila ng pasalubong, yun yung sobra sa budget natin mga Kabeli. Yan, shoutout kay Ate Ellen Lee, Tita Celia, saka kay Ate Weng. Yan, thank you. Thank you sa pagmamahal sa mga Team Kabeli. Daming tao mga Kabeli, ano. Para normal na rito. So yung iba wala ng face shield. Pwede nang walang face shield sa mall. Pero pag pumasok ka sa guard, hinahanapan ka ng face shield. Kaya lang yung mga empleyado, karamihan wala rin face shield. Lalo na sa mga ano, sa mga butik. Mga Kabeli. Ano yan? Red ribbon po, saka po donut. Sa'yo yan? Sa mga Team Kabeli po, Ba't sa'yo wala? bibili na lang po ako ng akin. Hello po. Ano yan po ay? Pasalubong po, Jollibee. Kanina? Kay tayo. Kay Janjan po. Janjan. Ay kay Grace, wala? Meron po dito, tatlo po to. Tatlong order. So nasa CRC Kempe saka si John Paul. Hintayin na lang natin sa sasakyan mga Kabeli. Daming tao, daming sasakyan. Hirap na hirap sa parking kanina. Okay mga Kabeli, pauwi na tayo ng bahay. Ayan na si Whitey.
Hello po mga kabeli. Pauwi na po tayo. Hello po. Maraming salamat po mga Kabelly. Thank you po. Thank you po mga kabeli. Salamat po. Take out ka lang. Si John Paul siguro maiwan na mga kabeli. Ayun po. Nakasakay na ba? Nandito na, nasa sakay na po mga kabeli. Okay mga kabeli, tignan nyo po dadalan natin ng pasalubong si Jan. Yan. Thank you. So ayun mga kabeli, malapit na tayo sa bahay. So didiretso tayo kay Jan. Bibigay natin pasalubong natin sa kanya. Ayos. Ayun mga kabeli, nandito na tayo kila Jan. So yatid lang natin pasalubong natin sa kanya. Kawawa naman. Tama pa ang pangyayari sa camera. Yan, mga kabeli para kay Jan. Kinig. Hello po mga kabeli. May Jollibee. Jan, naman napapagod sa susunod. Chicken na kwarto me. Tayo. Hello Jan. Jan! Pasalubong! Thank you. Thank you po. Ayos! Okay! Ang yalong gata! Maglaro ka Jan. Uwi po. Ano yan? Ano kami pa? Magbergeria. Ha? Kanan mo rin ito. Okay ka ma? Nakakuha na rin mama na eh. Ha? Lusog ka! Sige Jan. Ayan. Jollibee. Jollibee! Uy, thank you. Mga nakamari ka naman eh. Tama. Sige. Okay mga kabili okay na, tapos na yung mission natin. Na-celebrate na natin yung birthday ng dalawang magkaibigan. Yan. O, si Jan, ayan na po. Jan, kaway ka muna sa fans na. Hello po. Okay mga kabili, hanggang dito na lang yung vlog namin. So, ingat ang lahat. God bless all. Thank you. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you po.